Hi everyone! Welcome back again to my channel. Again, it's me, Kriza27. Anyway, last time, nung gumawa ako ng isang milkshake, ito yun, diba? Ito. May nakita akong isang comment, okay? Na sa susunod daw ay ito. Tignan nyo to yung comment, ah. Ito yung comment, okay? So, ngayon, yan yung gagawin natin. So, samahan nyo ako at gawin natin yan. Okay? Actually guys, maraming klase ng dates, okay? May dates na ganito, ito. Yan. Tapos may dates din na ganito. Yan, ito din isa. Dito kasi kapag may dates sila kinukuha, nilalagay lang nila sa malaking lalagyan. Tapos, nilalagay lang nila sa sala hanggang mahinog ito at maging malambot siya na pwede siyang kainin. Pero ngayon, sa gagawin nating shake, ay ito yung gagamitin natin. Sobrang tamis nito. Super. So, gagawin muna natin, kukunin muna natin ang buto. It's up to you kung kukunin nyo ang buto or hindi. So, ito, kunin natin, okay? So, start tayo. Hold up. Din ng peanut as you want, okay? Para toppings nito or para mas masarap siya. Pero for me, hindi ko na siya lalagyan. Wala din naman kami peanut. So, ngayon, blend na natin siya. Hold up.
sarap niya. Mas masarap to if mas malamig pa. At pag may peanut. Actually, first time ko tong gumawa ng date juice at makatry nito. So, hindi nyo pagsisisihan. Grabe guys, sobrang sarap. Ma'am Blazy, gusto mo? Gusto nyo? Gawa kayo. Bye! Anyway guys, thank you so much for watching and having me on this vlog again. So, for you to update for my update for more on my new videos, just hit the ring bell and of course, don't forget to subscribe also. See you guys. Thank you. God bless. Hold up.